unbox natin ito. Pinili natin na ano. At isa pa guys, hindi ko na makikita yung asawa ko guys, magtakbo-takbo pa guys para sa mga anak niya. Mga Mirian, bakit wala kayong anak ni Tami? Ang daming nagtatanong. Until now, no, sa tagal-tagal ko na dito sa social media, ang dami pa rin nagtatanong, sayang wala kayong anak. Bakit kaya wala kayong anak? Ano kayong problema? Anyway guys, good morning. Maaga po ako dito sa aking backyard. Naglilinis ako at ka-video call ko yung kapatid ko at saka yung mama ko. So, naglilinis ako dito kasi mainit mamaya at ngayon sobrang aga at talaga ako bumangon para lang talagang maglinis dito at mag-cut ng mga sanga. At dahil nga napapagod ako paminsan magsagot sa mga ganyang tanong guys, sa mga comments, sa mga messages, ang iba hindi na nila kinaya, binastos na ako guys. Kahit ano-ano na lang masasakit na salita ang mga pinagsasabi. Pero okay lang yan, go lang kayo dyan. Sagot ko naman kasi ito ilang busy, so kaya hindi ko na magsagot-sagot no. Every time na may mag-comment or may magtatanong or may magsasabi, magtataka, ganun ba? Marami kasi nagtataka talaga. Kasi sa tagal na namin ni Tami at maedad na kami, maedad na ako, tapos na guys, tapos na wala nang choice, parang wala nang chance ba? Walang chance na magbuntis in Mirian. Parang hindi na kayanin guys sa aking mga katawan ngayon na 42 na. Parang sa tingin ko hindi na. Alam ko na mayroong mabubuntis ng 50 pero imposible na, and also hindi na pwede, ayaw ko na guys. Kung okay si Mr. guys, ay hindi na, ayaw ko na guys na ganitong edad, no? Anyway, so yun na nga, sinabi ko kung okay si Mr. Kaso, kahit anong gawin ng doktor guys, hindi man pwede. At hindi ko na dapat i-explain dito lahat guys sa social media kasi nasabi ko na ito noon. At anyway, so wala, pabayaan nyo na lang kami guys. At nawala kaming anak. Kung meron akong anak guys, kung mabuntis ako na dahilan ang hangin or ano ba, dahil sa halik-halik namin ni Tami, hindi, good, no? Baka may ano pa, may magkatsansya, hindi natin alam yung panahon guys. No? Kahit may mga issue kami ni Tami sa mga kung sinong hindi magkaanak sa amin, kung bibigyan tayo ng Panginoon, why not? Hukunat. Sabi pa ng iba, Mirian, bakit hindi ka nagbabra sa bahay guys? Nasa bahay po ako guys. So he's eating nectarine. Let's see, he bought nectarine and he put it here, this aisle here. Why did he do that? Why did he do that? You complain. You don't wash it properly, Bab? No, you have to lugod-lugod it. Allah, I have to go over there. No, it's too ripe. I don't like it. Too ripe, guys. I tried it crunchy guys, parang bayabas or pears. The best, but this one is like soft, it's not good. It's too soft. At isa pa guys, hindi ko na makikita yung asawa ko guys, magtakbo-takbo pa guys para sa mga anak niya, mga anak talaga. Kahit isang bata lang guys, parang sa tingin ko hindi na kaya. Masakit na nga tuhod ni Dudong Tami, nahihirapan ng maglakad. Tinutulungan ko na nga yan maglagay ng wrap para sa kanyang tuhod. Magtakbo pa sa pag may anak, adoy. Anak ko naman guys, tumanda na ako guys, parang hindi ko na kaya. Sa feeling ko lang ha, sa tingin ko lang, hindi ko na talaga kaya guys, kasi ako lang mag-isa. Ay nako, wag na. Kung si Tami mag-upo-upo lang dyan, wag na lang. Kung yun yung isipin ko. Pero pag iba yung iniisip ko, wag yung isipin yung mga physical na mga pag-aalaga. Ang iniisip ko, kung gusto man ako magkabata, ang iniisip ko is yung look. Gusto kong malaman yung look ng anak namin. Yun lang. So, hi guys. This is our third time na naalis ng bahay. Look who's with me. Look who's with me. Pangatlong beses na itong lalabas for grocery. By 100 freaking degree Fahrenheit. Really is. Freaking the heat wave is ridiculous. And he is done guys. Tapos na ang ating Dudong Tami. So andito na kami sa second stop. Second stop is ano siya, bayaran ng mga basura. Ang mahal-mahal ng basurahan dito guys. Grabe. Every month or every kind of like yung government or magtaasan lahat. Ito din siya guys. Taas din guys. So talagang nakakaloka. I think me $100 just me. For a couple hours? Seriously? Sitting in the car driving for a couple hours? I'm your Uber and you give me $100 with your smoking in the car. See, already we lost $100. See how it works? You have to give me cash, 200. 200. I don't want to say anything. Shut up. You know what, honey? You just can't do it. And look, when we were in the Philippines, we told the guy, you got air conditioning? He said, yes. We got in the car. He had no air conditioning. What was he? No. We're getting out and find somebody else.
That was a condition. I had to have air conditioning. He lied. So yun, bumili siya ng maraming ano guys, bird food. Let's look what he did. Okay. Tingnan natin kung ano yung sa tindahan. Bag and pour it in there. Because I know what you did. Okay, for What I do? Almost. Wala ako guys. Ice everywhere guys. Ito pagka ano na lang itong asawa ko. Hi guys! Obviously, maglinis tayo ng bahay kasi may pamarating bukas. At yun, pagkatapos ko ditong naglinis guys, naglaba din ako ng marami. At saka ito din aming salamin ay sobrang dumi dahil alam nyo na, maraming ibon dito na kumakatok. At talagang, yun yung way kasi nila guys, na sasabihin na wala ng pagkain yung bird feeder nila. So kaya yun kumakatok, paminsan babali yung ulo at mamatay. Paminsan ay mapiangan yung down luwi kayo. At so yun, bumalik ako sa loob ng bahay guys. Sobrang init dun sa labas at tapos na rin itong tablecloth na labhan natin. Si Tammy talagang nagtatambay sa labas. Sobrang init guys, promise. At yun, punta. The next day guys, ito na yung ganap. Bumili ako ng rain barrel at i-unbox natin yan mamaya. Linis lang tayo sa ating grill. Close to violet on a Sunday, nearly made it into bloom, but I know, oh the ordinary, Monday turning back to blue, long for what's to come. Unbox natin itong pinili natin na ano. Saluran sa ulan. Ilagay ko ito doon sa ano. Doon sa my gutter area. Did you order the thing, Han? Keep forgetting how to make Ha? This is what it it's already gone. Things I like to follow through, but I hold on. Visionary. Yun lang siya guys. Dagdagan ko pa yan. Hindi mo na ngayon kasi daming gastusin. Pero dagdagan ko. Sunlight shows an empty room. Long for what's to come. Keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back as soon as how you know. Did the moment even make it past the room? Tinulungan lang ako dito ni Mr. guys kasi talagang tabingi kasi yung aking curtain rod, so kaya yun inayos niya. At anyway, continue tayo mamaya. Niluto ko yung steak ni Tami. Hindi na ako nagutom ako guys, and then wala akong makain sa ref. At ito yung steak ni Tami, kainin natin. Hindi niya alam, pero that's fine. I know he would say yes. Ayan siya. Naligo lang siya kasi meron kaming bisita paparating, and then gutom ako. So kain lang ako guys. Kain po tayo. So yun, let's eat.
Ito yung lulutuin namin. 7 lang kami guys, pero obviously every time na may bisita si Mister, magluto yan siya for good for 30 people. Ganyan po yan siya, sakit sa ulo. Kahit sabihin pa niya simple lang, wala masyadong ano. Pero yun yung simple niya. Cooking for 20 or 30 people. Kain! So, yun na guys, hindi pa nga ako nakapag-ready, hindi pa ako tapos dito. Pero yung asawa ko guys, umalis na naman siya. And yun, bahala siya eh. Nag-grocery siya ng 3 beses. At ngayon, grocery na naman daw siya. Umalis dito. Mag-grocery daw siya. So, yun yung agenda niya. So, masasabi ko sa inyo, iwan ko na lang talaga. Kasi, parang may something talaga sa asawa ko guys, no? Na-notice ba ninyo? Na kapag grocery, hindi siya mapakali kapag nasa bahay. Gusto maghanap talaga siya ng, ano kayang bilhin ko ngayon? Ganyan ba? No? So, yun na talaga. I think, wala na talaga. Sabi ko sa kanya, bahala ka eh. Kahit ano-ano na lang yung nasa utak mo. Maglinis ako dito guys. Hindi pa talaga ako tapos kahit anong mga anik-anik na lang yung mga pinagagawa ko dito, no? Kahit ano-ano na lang. Kasi alam niyo na. Ay talaga guys. Yan. Yung labahan ko is non-stop. Naglaba ako habang naglalaba na rin ako. Hindi pa ako tapos sa paglilinis. Mamaya na ako mag-ready kasi madali lang naman yun. Maghakbat lang ako. Yan. Nag-vacuum ako dito guys. Hindi pa tapos guys. Iwan ko na lang. So, andito na si Dudong Tami. Ang binili niya, ito lang naman guys. Ito yung ipakain niya sa kanyang mga kapatid. Bumili siya na ang laki-laking ito, iglo, at saka ito yung ipakain niya. 3 bags of ice. I hope they will get full of this. And then that one is big. Seriously, my husband. There's something wrong with him. It's very hot ba ya? Hold on. Put your hands in there for a while.